If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Hi, this is Marin Baguio from Pinoy Road Trip. Another video, another day. Good morning sa lahat. Ngayon, pupunta tayo sa Bangkirohan Bridge. Yung malaking ilog namin dito. Ituro ko sa inyo guys, maliit ako. Saan ako naliligo. Naranasan ko na rin yung maligo ng ng ilog guys. Nung nasa edad ako na 14, nag-start na ako na magbarkada, magganggang. Alam nyo naman yung ganggang, no? Hi gang. Yung mga gang, yung palaging naghahanap ng away. Ganun kami dati guys. No, 14 years old ako. May nakita akong ibon dito. Ito daw yung ibong bingi. Akala ko lumipad man siya. Balik tayo sa kwento guys. 14 years old ako dati guys. May mga gang kami dati. Pero sa lahat po ng mga gang guys, yung may mga grupo, ako lang yung member na walang tattoo, kasi ayoko talaga magpa-tattoo dati. Sa lahat po ng member sa gang dati, wala talaga ako. Sila lahat mayroon. Yung mukha nila, nilalagyan nila ng mga aritos, para kung tingnan sila, para mabagsik, para matakot yung kalaban. So, ako hindi ako talaga nagpalagay, kasi darating din na araw guys na pagsisihan ko yun. Saka sakto naman yung desisyon ko guys, sakto naman yung mga ko sa buhay na hindi magpatato. Masaya ako na wala akong tattoo guys, kasi yung tattoo talaga marumi para sa akin. Pero yung sa iba, ewan ko lang sa iba, kasi yung iba negosyo na yan ngayon eh. Pagandahan ng tattoo, pero ayoko talagang tingnan ng anak ko na marumi ako. Kasi marumi na ako, maitim pa rin. So hindi na talaga maklaro yung tattoo sa akin, kasi maitim yung kulay ko. So, yan. Depende lang din sa tao na magpatato. Pwede na. Yan. Malapit na tayo sa guys, sa Bangkirohan. Ituro ko sa inyo, hindi ko na ituro yung sana. Malapit na. Ituro ko sa inyo kung saan ako natutulog pag inaantok ako. Dito pala talaga yung banda. Alam nyo ba kung bakit doon ako natutulog?
Para sa akin, safety ako na doon ako natutulog para makita ako ng mga tao na natutulog ako doon. Dapat guys, pag natutulog kayo, dapat sa mataong lugar para may nakatingin sa iyo. Huwag ka talagang matulog na kanang walang tao. Dapat may nakatingin. Kasi para mabantayan kanila. Waiting shift yun guys, waiting shift. Doon ako natutulog sa waiting shift. Natutulog ako na nakaakbo doon sa bike ko. Hawak ko yung bike ko pag natutulog. Baka pagising ko wala na yung bike ko. Ganun lang no. Bago ka matulog, ano mo na yung mga gamit mo. Cellphone. Kailangan hindi makuha. Yan. Malapit na tayo guys. Yan, kung nakikita nyo yan, oh. Yan, nakaupo dyan. Dito ako natutulog, guys, pag inaantok ako, yan. Dyan ako natutulog. Kasi, waiting sheet, pag uulan, hindi ako mabasa. Diba? Huwag ka talagang saan-saan matulog kasi pag nag-ulan, basa ka. So, doon talaga ako natutulog. Pag nagbike ako at inaantok ako, doon talaga ako pupunta. Kasi hindi ka nila gagalawin kasi matao. So ito na yung ilog guys kung saan naliligo kami nung bata pa kami. Hi, good morning. Taong 1998 guys, alam nyo ba kung saan ako tatalon? Ituro ko sa inyo. Yan. Dito, yan. Diyan ako tapos tatalon ako doon. Tatalon ako dyan. Maliit pa kami dito guys. Dito ako tatalon. Itong simento na ito na parte, wala pa ito guys, wala pa yung simento dyan. Ano pa yan, mga damuhan pa yan dyan. So ngayon, simento na. Maganda na siya. Dito, dyan ako, ano ba sa Tagalog yung oo nga, dito ako tatalon. So, lahat guys na daanan ko na. Kung nakikita nyo yan guys, dyan kami nagtatago noon pag may kalaban. Kaya bawal na rin dyan ngayon kasi may nagbabantay na. Pag may kalaban dyan talaga kami pupunta. Dito, maano pa ito. Talagang ngayon nakasimentado na dito. Dati pa lang dyan, mga damo, mga kahoy. Wala pa yung bahay na dyan, mga bahay, wala pa yan dyan. Ngayon may mga bahay na. Yes, naanata sa bangkiruhan. Kunti na lang.
May isa pang pagkain ako dito guys. Masarap kaya. Ala, natagat. Nahulog. Pinulot ko, sayang. Ay, nako, mahal pa naman ito. 15, nahulog lang. Pero sige lang, kainin pa rin natin kasi gutom ako. Sayang, hindi natin nakuha ng video na paano siya nahulog. Hintay muna tayo guys, kasi lagyan natin ng sauce. Alam nyo ba na marunong akong magawa nito? Ito yung tawag namin dito guys is sambusak. Sambusak ito sa sa restaurant namin na Al Sultan Arabic Mediterranean. Doon ako nagtatrabaho at ako talaga yung gumagawa ng ganito. Yung mga ganito na siya. Tawag namin dito guys is sambusak. Dito sa amin, ang tawag dito is empanada. So, sa amin, wala itong may karne pero walang sauce. So, try na natin ito. Sarap siya. Sarap. Hindi pala siya gaano masarap. Kaya hindi ko talaga masasabi. Perfect na sarap ito. Kainin na natin guys ha. Dapat dito. Ako guys ha, hindi ko talaga masabi ng sarap. Kasi ang bagay dito, yung chili sauce. Marunong akong magawa ng chili sauce na kanang ginagawa lang sa bahay. Hindi talaga sa bagay. Dapat dito is fishball. Fishball or chicken, fried chicken, bagay ito. Or dito guys, hindi talaga sa bagay. Ayun siya na. Pero kainin pa rin natin kahit hindi masarap. So, kailangan natin itong ubusin guys. Hindi natin ito itapon. Huwag talaga tayong magtapon ng pagkain. Kahit hindi masarap, ubusin pa rin natin to. Kasi, binili ko ito. Kahit binigay, kainin mo pa rin. Ganyan, sabihan natin sa ate kasi magdaan naman tayo. Bukas, daanan natin sa atin ha. I-improve yung niya. Kasi hindi talaga bagay. Bagay lang yung sauce niya sa fried chicken. Yung sauce niya guys, makadang flavored. Yung flavored chicken niya, kaya masarap. Masarap yung sauce niya pero hindi bagay. Hindi bagay dito. Naghahanap ako ng suka.
Siguro pwede pa siguro suka. Suka ng balut. Yan o. Gusto ko sana siyang lagyan ng suka ng balut. Rab, kain tayo, Rab. Mahilig ka sa pagkain. I know you love food. Sorry. Yan, nakapasok pa tayo sa palengke guys. Ang bilhin natin is kamote. Kamote yung violet. Ano bang good garang ko? Pila dire boss? Hi boss, good morning. So nato diri sa Bangkirohan. Malingki. Malingki? Mall. Malingki pala. Dili Malingki. Malingki. May McDo dyan sa ibaba. Yan yung McDo ng palengke. So, McDo lang siya, no? Oo. Jollibee pala yan dati. Yan, McDo na. So, ito yung yan. Ciudad de Davao, 1937. 1937 ha. Na nakaabot ko din ni guys. So, nakapunta ako dito 1998. Tagal na pala to, no? 1937 ito na, ano? So, ito yung Ciudad de Davao, 1937. So, nakaabot ako dito sa Davao 1998. Matagal, no? Matagal na to. Matagal na itong building na to. Tsaka doon sa ibabaw may orasan doon sa ibabaw. Pag kung pamilyar nyo yung yung sa ibabaw may orasan, yung parang sa New York ba, mayroon din dito guys. Tuturo ko mamaya, kaso hindi makikita kasi nasa itaas.
Ewan ko lang kung gumagana pa yan ngayon. So, 1937, no? Parang malabo na siguro na gumagana pa. Sa katagalan, 1937 hanggang ngayon. Anong year na ngayon? 2014. Tibay. So, hintay tayo sandali. Yan. Wala na. Yan na. Nagpipisto tayo guys. Yan. Yan guys, yung nasa air sa itaas. Urasan po yan, urasan. Tapos natin na. Ay, sobra. Anong oras na? Oh? Hindi na siya gumagana guys. 1937 nandyan na yan. Ano na ngayon? 11:25. 11:24 or 11:23. Ay, nako. Tagal ng oras, no? Okay, balik. Balik. Grabe yan. 1937 yan, no? Matibay ang pagkagawa. So, yung orasan niya guys, wala na. Hindi na siya gumagana. Gagana ka pa ba kung ganyan kataas? Ganyan katagal? Pero nyo, 1937 hanggang ngayon 2014. Kung gumana yun guys, nako, siguro, or bago na siguro ang orasan. Pero hindi nila pinalitan guys kasi may sinasabi tayong sentimental value. Huwag yung palitan. Huwag talaga. Kung ano yung nailagay na doon, hindi na talaga palitan guys dahil sa sobrang katagalan. Baka may history. History na ako guys ha. Hi, good morning. Ay nako, yung iba talaga ayaw talaga magtingin sa camera. Maganda naman sila, bakit yung mahiya naman? Hi, good morning. So, nandito tayo sa mga ukay-ukay. So, pag may 100 pesos ka na, makakabili ka na ng kumot. 100 pesos. Tapos, palondre. 100 na tanan. Ay, para ka rin bumili ng branded. Or nandun sa mall. So tapos na tayo sa lemon, garlic, tsaka kamote. Saging na naman tayo guys, saging. Yan.
Dito tayo sa School of UIC Bangkeran. Yan, yung pink na yan na building guys, yan yung UIC. Matagal na rin yan. Boss! Hi! Oh. Yan, may mga saging na guys. Tanungin natin kung magkano yung saging. Pila boss? 18. 18. So ano tayo mura? Karga na ako. Yan is 16. 16. 18. So, tingin muna tayo sa kabila. Salamat eh. Ito yung 18. Yan, ganyan kalaki guys is 18. Yan, may marang dito oh. Good morning te, good morning. Yun, yung pinya guys. Oh, yan, matamis yan guys. Yan. Yan. May mangga din dito guys. Rambutan. Punta kayo dito guys. Magkain tayo. So, kailangan talaga tayong magbili ng mura ng ano para may ganansya tayo kahit pa paano. Ganun talaga ang buhay ng nagtitinda. Hahanap ka ng mura para kasi pag bibili ka ng mahal tapos ibenta mo siya ng mahal, walang babalik sa'yo guys. Pinsan kasi, hi te, good morning. Oh. Morning na vlog na nagtinda og turon. Palitag panturon. Oh. Ayan. Uy, may 10 pesos guys. Yan, 10. Ubusin natin yan guys. Yan. Ito 10 pesos lang ito. Hi guys. Board to this video. Kailan ito ako napalit gapon din ro? 15, 16. 16 gahapon guys, 16 pesos ang kilo karon 10. Ang ginansya natin gahapon is 350. 16 ang kilo. Karon 10 pesos. So, laki na yung ano natin. Vlogger. Maswerte tayo guys ngayon kasi may ganito. Bihira lang yung ganito guys. Bihira lang. Minsan talaga madaling maubos. TikTok live. So sa lahat po ng gustong mag-vlog na tayo guys para marami na tayo. Gaberan.
Bilang boss. Salamat. Ito guys, ibinigay na to. Salamat boss. Dito guys, nagbibigay talaga si Kuya. Swerte-swerte lang. Tagala tag-sticker mas no? Ayaw, rutawa na balik sa bayo. Bantayan na. Road trip dito ako, boss. May road trip. Abos na guys. Okay. So sa meat area tayo guys, karne. Sa karnihan tayo guys, tapos na tayo sa fruits. Yan, pupunta na naman tayo sa mga isdaan area. Hi guys, welcome. Hi, good morning. Yan. Yan yung UIC guys. UIC of Davao. University of the Immaculate Conception. Ay, mahirapan ako magbasa. Ganyan talaga yes, para hindi nakatapos ng pag-aaral. Mahirapan siya magbasa. Pero kahit pa paano guys, may alam ako konti. So dito guys, dito yung yung mga barilis, yung mga malalaking isda. Ito yung ice section, yung mga yan, yellow. Ice. Hi, good morning. Welcome to my vlog. Hi, good morning. 40 followers. Buti pa sila guys, naka 40 followers na sila. Pag may nakausap akong mga talagang sinasabi nila na may gano'n na sila na mga followers. Tapos yung sabi ko sa kanila, maliit pa yung followers ko. Hi, good morning. Sabi ko sa kanila, maliit pa yung sa akin. So sa kanila malaki na. Or sige lang guys, ganyan lang talaga. Ay, sirado na yan. Yan, dyan ako nagabili ng chicken na ibabarbecue. Wala na. Hi, good morning. wala na. Dito ako nakabili guys. Yan. Wala na, sirado na sila. Hey guys, Sige. Hi, good morning. Hindi tayo nakahabol.
Good morning, boss. Shout out! Shout out to Marins, ang Uncle Vlog. Ah, okay. Pinoy Rab. Pinurap. Tama ko yung pinch ko. Sige. Punta na kay sticker, boss, para makuha po na ko. Oh, wala na hotdan. Lagi. Pati, pareha po ta na hotdan. Hotdan na niya. Oh. Good morning, mga idol. Nami sa Pagkiruan pagkiruan. meron. So, pasok tayo guys. Bili tayo ng tayo. So, i-off muna natin yung camera kasi may iba kasi na hindi ano. So, gagmay na lang ang atong naabutan guys. So, mamili taan yung guys nila. Kasi, bago Mamili nito. taan eh kung Okay. Vlog tani ito ba? Madato ka? Oo. Para kung madato ka, kita na yung tabang. Okay. Gikantas pobre, tabang ka pobre yan eh. Salamat eh. So, dito ako nagabili ng ano guys, ng siumay hotdog. Alidi. Kana na lang? 7. Sandali lang guys, hanapin ko yung hotdog. Okay. So, punta na naman tayo sa langkaan guys, yung ilalagay sa turon. So, magbili tayo ng 10 pesos. Yung maliit lang guys para ano, hindi naman tayo maanahan. Kasi pag marami hindi na siya masarap pag maraming paglagay mo. So konti lang yung ilagay natin sa saging para ano, tama lang yung lasa. Dito na tayo guys. Ay te, asa sa ate te? Baligis lang ako ate be. Wala si ate. Baligis lang ako ate be. Hi! Good morning! Mga suki na ako sila guys. Yan. Diyan ako bibili ng lemon. At ito, 10 pesos to guys. Ito yung nilalagay natin sa turon. Namate! Wala sa kuan kay turon sa ko turon. Oh, turon.
So, napaka-tasty. Ayan. Hi, good morning! Welcome to my guys daw. Ewan ko ba kung bakit binaliktad. Hello vlog. Welcome to my guys. Hi guys. Hi, good morning. Good morning. Dito ako bibili ng oil. Hi. Sila yung mga magagandang tindera dito sa Bangkirohan. So, ano muna tayo guys? Break muna tayo kay magbasa tayo ng Bible. So, ngayon guys, 5-5 yung holiday shumay. Pila ganyan medya ani? Kung kanon, kung aon? 80 no? Sige, ito na lang 5-5. So, holiday atong paliton guys. Bahalag mahal. Sanalan tayo mabutang gamay sa atong tindahan na gamay. 5-5. Dapat unta na ano siya medya guys. Pero sige lang. Ito na lang 5-5 atong paliton para natay ma-display. 5-5. Salamat. So yan guys, kompleto na yung pinabili sa atin na mga paninda. So, uuwi na tayo ngayon sa bahay. Hi! Bye-bye! Bukas! So, uuwi na tayo guys. Kompleto na yung pinabili sa atin. So, siguro magsakay na tayo, hindi na tayo maglakad. Kasi talagang nakakapagod maglakad na may may dalang ganito. So hindi tayo maglakad guys, magsakay tayo ng jeep. So sana walang nakalimutan. So dati marami mga nagtitinda dito. Ngayong oras talagang bawal na dito magtinda. Kasi dapat maaga ka talagang magtinda dito. Naubo na talaga ako. So dito guys bawal magsakay. So pupunta talaga tayo doon para makasakay tayo. Malayo tayo.
dito sila sasakay papuntang Salinan, Maa. So dito din tayo sasakay guys sa uwi sa bahay. So hanap tayo ng ano, walang ano para hindi tayo mahirapan. So ang hahanapin natin na sasakyan is Sipuan. Ayun. Yung Sipuan, kulay green. Yan, dito tayo sasakay guys. Hi! Morning! Okay. Ayan, nakasakay na tayo guys. So nakakapagod magpunta sa palengke, no? So sige lang. So ang kukunin natin, saan tayo? Sa harap o sa ano? Dito na lang tayo kukuha guys. Kailangan natin ito. So guys, 3C lang ang pamasahe. So mo natin na 15. Yan. Mo na to 15. Para na po ito si kuya. Babay bang kiruan. Yun. Uwi na tayo guys. Uwi na tayo sa bahay. Punta, wala tayong nakalimutan nga dapat paliton para dili ta makasabaan ni asawa. Tapos na tayo naglakad. Ngayon, nakasakay na. Dagdagan na lang natin yung oras natin kasi may 49 tayo na. So, gawin natin isang oras para makadalawang oras tayo. Mamaya na lang tayo magbayad pagdating natin sa pupuntahan natin. Buhay talaga guys, hindi siya pababa, pataas talaga guys. Tulad ng building na yan, mataas. Yan ang totoo talaga. Motors.
talagang maglakad. Akala ko hindi ko kayang maglakad ng 2 oras. Sa Bisaya guys, sabi na ko dili na ko makayang paglakaw og 2 ka oras. Kaya dahil natin. Kaya pala natin maglakad ng 2 oras. Basta may hawak lang na camera. Ay nako, pag walang hawak sa camera, sakay ka talaga. Kasi hindi mo maisip na napapagod ka. Hindi mo talaga maisip yun. Kasi may hawak ka ng camera, nag-vlog ka. Dili ka makahuna-huna og kapoy guys nga. 2 ka oras mo ang ilakaw. Nga layo-layo baya ng Bangkiruan guys no. Palit pa kag mga sa kalitunon. So karon maayo man ako gibati. Bisag ka upo na. Kita bawala na ning ubuha guys okay. Maulaw ko muubok. Kana bitong mag-video ko guys nya kaubuhon ko ako ginampunggan. Lain kayo paminahon. Mura kag irong buang nga sa badi sabtan. Mura pag nakay ubo, isudyo kayo isudyo kayo. Maulaw ka. So gamay na lang atong gipabot.
Ayan, malapit na tayo guys. At saka naka-1 oras na tayo. At pwede na natin to. Pwede na tayong magbabay. Siguro magbabay tayo dun sa police station. Doon tayo bababa guys. Nandun yung bahay. Nandun yung nadaan yung bahay ko. Mahirap talaga magkakaano. Sige lang, magkano tayo. Guys, may emergency guys. Naubusan ng tubig, naubusan. Kailangan ng tubig, kailangan ng tubig. Sa Balingke. Hi ate! Good morning! Hi! Mag-drive ka ha? So ayan guys, nakauwi na tayo. So bukas na naman, so mag-ano na tayo, mag signing off. So this is Marvin from Pinoy Rab Road Trip. Bye-bye. Good morning, boss. Magbabay na ako guys, magbabay. Bukas na naman guys, sama tayo. Please subscribe, like, and share. Bye-bye, guys. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.